tumawag ng mga spirito, kaya ko na yung lakas nila. Ewan ko ba, alam mo, ang gwapo-gwapo niya sa paningin ko, sarap niya. Kaya pag-uwi ko dito, gusto ko agad tikman eh. Uy, Diyos ko, grabe manang-mana ka sa tiyakin. Nang nasa Japan ako, talagang gigil na gigil ako umuwi. Kaloko. Gusto ko na talaga siyang tirahin eh. Uy, Diyos ko. Uy, ano mo tirahan na? Speaking of the gwapong devil. Mahal. Tara na. Mahal. Uwi na tayo. Ang gwapo talaga ng mahal ko. Tara na, uwi na tayo. Mahal, ang gwapo mas. Grabe, mahal na mahal kita. Hindi ko alam ang gagawin ko sa buhay ko pag nawala ka. Mahal na mahal kita. Tingnan mo, napakagwapo. Parang pastaw ni Alarcon. Sobrang lumo. Sino ka? May binubulong ka ba sa akin? Ba't lagi kang may binubulong? Wala, marunong ako kumausap ng mga espiritu kasi. What? Yung dati akong sundalo sa mga gubat. Hindi mo na kailangan tumawag ng mga spirito. Kaya ko na yung lakas nila. Talaga? Gotta go! Sige, dali. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.